Lang Odso. Dami, grabe no. Ilang taon na ako nagla-live. Yan pa rin yung lagi kong nakakalimutan, yung paglalabas ng audio, no. So salamat sa mga nagsabi na wala akong audio. Ayan, na-excite lang ako ng konti kasi ayan no, 75 viewers tayo, no. So grabe. So ayan, maraming salamat sa pag-tune in, no. Ayan, sa mga members natin, si Gojo, si Nico Robin. So sa mga ano diyan, wait lang, hindi pala naka-on yung chat. Wait lang. Ayusin ko lang yung chat, no? Edit natin yung chat. Okay. Anyone, di nakakapagano. Ayan, so naka-members only yung chat. Pasensya na. Di ko na. Ayan, noob mistake na naman. So at least na nag-start pa lang tayo, nakikita na natin kung ano yung mga problems, no. Ayan. Nakakapag-chat na. Kaya pa nagtataka, ba't parang wala nagcha-chat? Sabi, nakaano kasi yung settings sa members only, no. Ayan, good evening, sir. Good evening po. Hello, miss ko po channel ninyo. Salamat sa pag-tune in, no. Hello, hello Martin, hello Julian. So, ayan no, ayan dumadami yung mga viewers natin. Siguro mga maya-maya niyan mag-start na tayo para sa ano natin, sa live stream natin. Ano lang naman tayo ngayon, no. Parang lecture pa din siya. Lecture ba ang tawag dito o ano? 102. So, hintayin natin yung mga iba. Baka gusto pa nilang humabol, no? So, sa mga friends nyo dyan na gusto, parang naabangan yung live stream natin dito, sabihan nyo sila, nandito na tayo. Nandito na ako. Yan. Kanta ba yun? Anyway. Pauwi na ako pala yung kanta na yun. Anyway, so, ayan, 103 concurrent viewers. Grabe, maraming salamat. So, ayan, yung ano natin ngayon, yung gagawin natin ngayon, di tayo maglalaro ng games, no? So, mag-ano tayo? Magdi-discuss regarding sa board exam, no? Parang ano na din, parang bibigyan ko kayo ng tips, no? And tricks, and pagkumbaga kung ako yung magbo-board exam ngayon, paano ako mag-aaral ng board exam. So, I just want to share that to you para naman, alam niyo yun, ano din yun, para naman ma-share ko yung knowledge ko sa inyo. And of course, kung ano yung mga iba pang pwede kong maitulong, no, sa mga magbo-board exam. Kaya, ayan na. Siguro pwede na tayo mag-start ngayon, no? So, 7:35 na. Ito yung gusto ko sa ano eh. Ito yung gusto ko sa work from home ba tawag dito? Hindi, ito yung gusto ko sa online setup, no? Walang ka-late, di ba? Kung mag-start talaga. Kaya kasi in person, lagi akong late, no? Kung di nyo alam. Sa mga naging students ko dito siguro, alam nyo yung sinasabi ko. Yung tipong 7:30 yung klase. Dumarating ako mga 8:30, ganun, no? Buti na lang, nasa 3 hours minsan yung klase. Kaya malas kayo pag first subject nyo ako, no? Pero sa online class, hindi pwede yun. Kasi literal, nakagising mo, pwede ka na magturo. Yun yung namimiss ko sa online class. Kaya, tama na yung intro. Punta na tayo sa ating... Yan, punta na tayo dito sa ating lecture, no? So, ito yung title. Alam nyo naman ako, di ako ganun kagaling gumawa ng title. Kaya ito na lang. How to review for board exams. And it's parang share ko dito yung preparation and my study philosophy, no? Para, at least alam nyo yan, parang, kasi marami sa atin, no? Yung parang pumapasok tayo sa pagbo-board exam ng parang kung, ano lang, yung kung ano yung nakasanayan, ganun, no? Pero board exam kasi, it's very important, no? It's one of the most important milestones that a psychology major can achieve, di ba? So, I think dapat mas malalim or mas malaking thinking yung ginagawa natin, no? Para mag-ano tayo sa kumbaga malaking thinking yung gagawin natin before natin i-take yung board exam. So, I think itong ano na to, itong presentation na to, more like ano lang, no? Gusto ko kayong bigyan ng konting preparation, di ba? Preparation kung paano ba yung ano ba yung kailangan yung expect, di ba? Pag magbo-board exam or magpe-prepare sa board exam. So, it's not more of the board exam per se, no? Yung as in yung pupunta kayo sa testing center tapos sasagot. Kasi ano lang yan, maliit na bagay lang yun, no? Yung kasing board exam, it's more than that. Okay, so yun yung parang pag-uusapan natin dito. So may nagtanong dito, nagma-masters na ba kayo, sir? Yes, nagma-masters ako, although naka-break ako ngayon. Thesis writing na actually, nag-thesis defense na. So currently mag-revise ako. Pero ayan, naka-break muna ako, no? Nagpapahinga muna ako para masaya yung buhay. No? Minsan kailangan din magpahinga. Okay, kasi ilang years na din naman ako nag-grind. So, I'm giving myself some break. Pero yun, to answer your question, yes, nagma-masters ako. Okay? So, later pala, magkakaroon tayo ng Q&A sessions, no? So, kung meron kayong tanong na related sa pag-uusapan natin, or meron kayong tanong sa akin mismo, no? Or meron kayong tanong sa regarding sa pagbo-board exam, regarding siguro yan sa pagma-masters, no? O kaya naman sa kung ano-ano pa, pwede kayong magtanong later, no? And then, kung gusto nyong ma-highlight yung mga tanong ninyo, kung gusto nyong nasa top yung mga tanong ninyo, you can send super chats, no? Para mas magtagal, kumbaga, yung mga questions para mas makita ko, no? Kumbaga ma-highlight sila, okay? So, ayan. Hello sa inyong lahat ulit. So, yung mga tanong mamaya, sasagutin natin sila, no? So, mag-umpisa na tayo sa ating discussion. I think ma-answer ko naman yung may ibang tanong dyan. Okay. So, let's continue our discussion. Discussion talaga. So, what are my objectives in this presentation? So, my objectives is first, of course, to share my learning philosophy, no? Kasi, di naman sa ano, pero lahat kasi ng mga ginagawa ko sa buhay, pinag-iisipan ko. So, included na dyan yung studying. So, yung pag-study ko, it's not really bara-bara lang, kahit di alat ano. Meron akong ano dyan. Meron akong reasoning, meron akong why, meron akong how. Siyempre, pag may why ka, madali na lang yung how. So, yun yung philosophy na i-share ko. And then, of course, to a more practical side naman, no? Kasi baka sabihin na, eh, sir, napaka-philosophical yun naman, no? Hindi po kami philosopher or something like that. So, magbibigay din ako ng practical tips like, for example, to recommend what content, no? And the order of studying by subjects, di ba? And then, to recommend the timeline for a full-time or part-time reviewers kasi alam ko marami sa inyo yung... hindi sila full-time, yung iba sa inyo part-time nagaano, di ba? So, bibigyan ko rin kayo ng parang insight ko regarding dyan. And of course, lastly, to share what I can offer to help you, no, on your review. Kasi, andito tayo as a psychology professional, as an RPM, gusto ko rin naman syempre na dumami rin tayo, di ba? So, dumami rin tayo sa field. So, I guess it's all right siguro, no, to share, no, what services I can offer for you, no, lalo na sa mga nag-review on their own lang. Okay, para later na yun. So these are just my objectives just to ready you, no, and knowing myself and siguro sa mga members din natin dyan, no, at saka sa mga may kilala talaga sa akin, yung ang plano ko dito 30 minutes presentation lang, no, pero kung kilala nyo ako, yung 30 minutes na yan nagiging 1.5 hours yan minsan, pero I will try to sum it up in an hour. Okay, pag humahaba na yung usapan, sabi, sir, ang haba na ng usapan, inuin nyo na, bilisan nyo na, parang parang walang tayong ganun, wait, time na ganun. Ay, sorry. So, ayun, natanggal yung ano. Wait lang, ah. Ay. Likot ko kasi. Lalagay ko lang yung ano, yung ayan. So, ayan. So, ayan, hello ulit sa mga members natin, no? Si RPM na sana tayo sa 2024, 62 RPM 2624, si Nico Robin, si Blep Review na, shoutout sa inyo, no, mga members natin yan na directly sumusupport sa ating channel. Okay? So, ayan. So, next, let's continue, no? So, ayan, may nag-ano pala, no? Ayan, basahin nyo sa comments, si Makalindong John Rommel, Blep 2023 Praser, nag-self-review lang po at naka-helpful yung live lectures ni Sir JP. Oh, so, I'm glad na nakatulong tayo, no? So, you're very much welcome and congratulations. Okay? So, let's officially start. Natapos na yung mga intro natin. Ilang may minutes yung intro natin? 13 minutes yung intro. So, as an introduction, no, as mentioned nga kanina, yung board exam kasi, it's not really, ano, it's not really a one-time event, no? Para kasi sinasabi pag board exam, ay yung sa August yan, no? Yung August 13, 14 ba, if I'm not mistaken. So, yung board exam. Not necessarily, okay? So, kasi ang board exam, it's like a marathon. Nakapag-run na ba kayo ng marathon? So yung marathon kasi sobrang haba niyan, no? Sobrang habang kilometers of running yan. If I'm not mistaken, nasa 20 plus kilometers na running yan. And hindi ka pwedeng sumali, no, sa marathon kung kumbaga ngayon gusto sali kaya akong marathon tapos magsa-sign up ka agad sa marathon. Hindi pwede 'yon. Okay, kasi pag nag-sign up ka sa marathon, right there and there, wala man lang training, no? Hindi ka mag-undergrow dun sa intense training na ginagawa ng mga nagmamarathon. Eh, hindi ka papasa, hindi ka siguro 1 kilometer ka lang, wala nang hindi na uubra yan. Sa mga tumatakbo diyan, siguro alam niyo yan, di ba? Kasi ako nung tumatakbo ko, yung first time kong tumakbo, 5 minutes lang ang tinagal ko. Ganon katindi, no? Kala nyo yung pagtakbo, madali lang. Ako, 5 minutes lang, no? I was 20 that time. 20 years old na ako noon. And sobrang hirap niyan. So, ang dami kong ginawa bago ako makapunta sa point ngayon. Share ko lang, no? Yung kaya ko ngayon is 6 kilometers. Tuloy-tuloy. 6 kilometers na takbo. So, that is a running of around 50 minutes. No? So, ilang taon ko ginawa yun? Siguro mga 20, so I'm 28 now. So, almost 8 years bago ko nagawa yung ganong klaseng pagtakbo. So, anong point doon? Yung board exam, ganun din. Although, hindi siya masyado sa physical, no, it's more on the mental. Okay? So, yung board exam, it's 99% training, 1% main event. So, hindi pwede yung board exam na naisipan mo lang mag-board exam. Uy, mag-board exam ako, tapos yun na. Hindi. No, pinag-iisipan yan kasi kailangan mo mag-training. So, in this training, actually, it's more of a mental training talaga. It's actually, mas mahirap ang mental training kumpara sa physical training. Pero maganda sa mental training, hindi masyadong masakit sa katawan. Masakit lang sa ulo siguro, no? Pero kaya naman ng kape yan, diba? Pero yun yung sa board exam. It's 99% training, it's 1% main event. So, and the truth is, board exam actually started na, no? If we will believe this assumption that board exam is 99% training, nag-umpisa ang board exam during your first year college. Okay? Kailangan alam nyo to, no? Yung for better or for worse, no? Alam nyo na yung board exam is nag-start na nung first year of college kayo. So, meaning, kung sineryoso nyo yung college life ninyo nung nag-aaral pa kayo, malaking advantage yun, no? Kasi nag-training na kayo, kumbaga, as early as possible. Ngayon, kung medyo petiks-petiks tayo nung kabataan natin, grabe kabataan, eh, no? 4 years ago lang. Nung nag-petiks-petiks tayo ng first year natin hanggang third year, eh, medyo magkakaroon tayo ng problem. So, kailangan nating mag-double time, no? So, ang goals kasi sa board exam, sa training sa board exam is to train our minds, okay? To learn efficiently and answer questions accurately. Okay? Kung sa marathon, tinitrain natin yung mga legs natin, no? Yung cardiovascular system natin, tsaka yung muscular, neuromuscular system natin. Sa board exam, tinitrain natin to. Tinitrain natin yung fortitude, no, yung mental strength, mental fortitude, parang redundant yan kasi fortitude is mental strength na, di ba? Anyway, so hindi ako grammarian. So ayan, it's a test of mental fortitude or it's a test of fortitude. So talagang may preparation na ginagawa. Okay? Sa haba-haba ng sinabi ko, ang point ko lang dito is merong preparation na ginagawa for board exam. Okay? Hindi siya, sabi nga sa kapang, kabud-kabud, di ba? Sa mga kapampangan dito, shoutout sa inyo. Ibig sabihin ng kabud-kabud, hindi lang basta-basta yon. But hindi ko agad naisip yung Tagalog na. So, ganun siya. So, ganun yung board exam. It's really 99% training talaga siya. Okay? So, hindi siya, natripan mo lang, magbo-board exam ka. Pinag-iisipan yan, pinag-prepare yan. And of course, nandito tayo, no, para tulungan kayo in your preparation for the board exam. So, one way to help, no, you in preparing for board exam is actually sharing my learning philosophy. So, for those who do not know, pumasa na ako ng board exam. No? Hindi ko lang masyado. Minsan nakakalimutan ko ilagay yung RPM sa title ko kasi, ewan ko, given parang ganun. So, anyway, so pumasa akong board exam. I passed my board exam way back 2017. And then nag-review ko for almost 8 months, no, and medyo iba yung review method ko Kasi iba nga yung learning philosophy ko. And actually, na-share ko na yata yun. Na-share ko na yun sa YouTube channel ko kung paano ko nag-prepare for the board exam. So, to make the long story short, nireview ko lang ABSAI. Kasi doon ako nag-enjoy and doon ko feeling na kulang yung learning ko nung first year, second year, third year. Kasi way back then, TOP pa. No? TOP and assessment. TOP, as in, nilaklak ko yung libro niyan. No? As in, nag-enjoy ako dyan sa TOP. So, nung second year pa lang ako, as in, feeling ko, best in TOP na ako. Ganun ako confident nun. And then, excuse me, sa... assessment ng OJT ko sa PMHA, very hands-on sila, no, very accommodating yung mga nagana sa akin, yung mga nag-supervise sa akin. So, kasi talaga natuto ako doon sa ano. And then of course, doon sa school ko din, magaling din yung yung prof namin lalo na sa lab. So, trained na ako sa assessment. Sa IO, yung IO kasi, ano lang IO sa akin, IO, extra, gano'n, joke lang. And then yung ABSAI, parang doon ako nakulangan talaga. So, yun lang in-review ko. So, gano'n yun nangyari sa akin, sa review ko, no? And how did that, and then wala rin akong, hindi ako nag-enroll sa isang review center na traditional. Technically, nag-enroll ako, pero, hindi pa uso yung home-based, no? Parang bago lang yung concept ng home-based, no? Nag-enroll ako noon sa, online, no? Sa Sparks. Wala na yung Sparks ngayon, eh. So, okay lang, kahit sabihin ko siya, di ba? So, wala na yung Sparks ngayon. So, parang nag-enroll ako sa kanila. Binigyan lang nila ako ng flash drive na nandun yung mga lectures, no? And then yung mga materials. And then, hindi ko man masyadong nagamit. Siguro yung mga videos na napanood ko, iilan lang. Yun, sa TOP lang yung mga napanood ko. Tsaka yung ABSAI. Ang tatlong topic sa ABSAI, tapos nag-self-review na lang ako. So, ganun ako nag-review. Nasayang 8K. Magkano kasi yun? Nasa 8K din yun eh. So, nasayang 8K ko. Pero and okay lang kasi nagamit ko naman siya kahit papano. No? So, yun lang. That's how I reviewed. No? That's how I studied, no, for the board exam. But mind you, yung pag-study ko na yun, hindi ko na-share dun sa dati kong video kung paano talaga ako day by day kung paano ako nag-review nun. Okay? So, yun din yung i-share ko dito sa natin ngayon. So, let's start with my learning philosophy kasi dito parang nanggagaling, no? Dito yung parang justification ng mga ginagawa ko. Remember, in everything we do, mas maganda kung meron tayong reason kung bakit natin ginagawa yun. Hindi dahil nakita lang natin, no, sa mga kapwa natin na nagre-review, hindi dahil nakita natin online, hindi dahil nakita nyo sa akin na ginagawa ko to. Dapat kayo mismo, no, meron kayong learning philosophy. And siguro makakatulong, di ba, na para makita nyo kung ano ba yung learning philosophy nyo by also sharing my own learning philosophy. So, ano nga ba? No? Paano yung learning philosophy ko? Just like any other philosophy classes, nauuna yan lagi sa knowing yourself. Okay? So, before you start your review, ask yourself, who am I? So, wag kayong mag-alala, hindi to philosophical, no, hindi to nerve-wracking philosophizing, no. I'm just telling you to know who you are, no. Ibig sabihin, you can consider some of your concrete things or practical things about yourself, di ba? So, siguro, wag nyo nang anuhin yung philosophical side. Dito na lang tayo sa mga practical side. First thing that you have to know about yourself is what is your goal. Okay? Siguro sa mga iba parang madali lang sagutin to, no? Pero sa mga iba pag tinanong mo sila ano yung goal nila for the board exam, baka magkaroon sila ng double think. Dalawang isip kasi yun. Parang meron silang magkakaroon sila ng parang pause, no? Yung parang oh nga, no, ano yung goal ko? Kasi if you're not clear with your goal, then magkakaroon ka ng scattered, no? Scattered yung effort mo. Scattered yung parang ginagawa mo. So, if you know your goal, on the other hand, mas directed, kumbaga, 'di ba? Mas directed kung anong gusto mong gawin. Okay? In my case, ang goal ko noon, ang goal ko lang noon is magkaroon ng license. Okay? I'm not really in my case, hindi ko talaga in-aim mag top notcher, but of course, being a top notcher, why not? Ganun lang yung sa akin kasi my goal back then talaga is to become a psychologist, no? So hindi talaga yung RPM yung target ko. It's just that nandyan na siya, no? So why not take it? Parang side quest nga lang siya, sabi ko. So having a license, it's okay. Okay? So what does that bring into the table? Ano mangyayari kapag alam mo kung ano yung goal mo? Pag alam mo kung ano yung goal mo, in my case, alam ko na gusto ko lang mag-license, eh hindi ko masyadong ipe-pressure yung sarili ko. Okay? Parang alam ko kasi na ito lang naman yung gusto ko eh. So yung effort na ibibigay ko is katumbas lang nung goal na gusto ko. Okay? Of course, yung goal na yan, yung goal setting na yan, hindi ko kayo madidiktahan dyan. Okay? Kasi para sa sabi, hey, sir, di ba dapat aim for the best, aim for the top, no? Yes, that's true. Walang masama doon, but it's not for everybody. Okay? Because not everyone, no, really want to have that, no? And sometimes, no, whether we admit it or not, there are some things talaga na kahit gaano pa natin kagusto, eh hindi natin makukuha. Okay? So if I guess if you know me as this kind of person na hindi ko sasabihin yung gusto nyo marinig. Madalas sinasabi ko yung mga hindi nyo gusto marinig. Like for example, life is suffering, di ba? Babagsak din kayo, maganyan, no? Kung hindi kayo mag-effort or something like that. Pero it's readying yourself, di ba? Yung for the possibility. So, going back to this topic na parang what is your goal, ang ano ko lang naman dito is parang alam nyo kung saan kayo, ano yung panggagalingan nyo. Kasi kung hindi nyo alam kung saan yung goal nyo, ang tendency is mangungopya kayo ng goal ng iba. And that's a recipe for a disaster. Okay? Kasi pag mangungopya kayo ng goal ng iba, hindi natin alam kung bakit yun yung naging goal nila. Okay? Yan, devil's advocate ka po talaga, sir. Yes, minsan, ganun ako. Devil ako. Anyway, so yun, yung parang going back, yung sabi ko nga, parang pag hindi mo alam kung anong goal mo, ibang taong gagawa ng goal para sa'yo. Okay? And I guess that is the most tragic thing that can happen during your goal setting. Because if other people will set the goal for you, hindi nila alam yung the rest of you. Kasi kung titignan natin yung mga susunod na mga knowing yourself questions dito, merong mga circumstances or merong mga factors na pwedeng magsabi na hindi yan yung goal na para sa'yo. Okay? So first is circumstances. So another thing that you have to know about yourself is your circumstances. Part-time employee ka ba? Single ka ba? Parent ka ba? May binubuhay ka ba? Diba? So if that is your circumstances, it is obvious, no? Or parang ano yan na meron kang ibang pinapriority. Okay? You have other priorities in life. So, if you have other priorities in life, syempre, kahit sabihin natin sobrang importante ng board exam, syempre, minsan, may mas importante pa sa board exam. Okay? So, if other people will create the goal for you, then, ang mangyayari talaga is, hindi magiging lapat yung goal na i-achieve mo. So that's why it's very important na kayo mismo, alam nyo kung ano yung goal nyo, and yung goal na yan is naka-base sa circumstances nyo, di ba? And the other factors in your life. Okay? Another factor is yung foundational knowledge ninyo. So, yung foundational knowledge ba ninyo is very good, not good, or very bad, or something like that. Okay? So, yun yung parang... isa pang ano dyan na parang isipin natin kung ano ba yung mga kailangan nating alamin pa. Kasi pag hindi natin alam kung ano yung mga hindi pa natin alam, 'di ba? Medyo magkakaroon tayo ng problem sa kung ano yung ipa-prioritize natin na nare-review. Okay? So yun yung isa pang ano dito. Isa pang para kailangan nating alamin. Okay? And then next is what review method or schedule works for you. Kasi kung hindi mo alam kung anong klaseng review method or schedule ang mag-work para sa'yo, and then, yun nga, parang hindi mo, kumbaga, parang may makikita ka online and then gagamitin mo, tapos mafufrustrate ka pag hindi maging effective sa'yo. So, ang mangyari, maburburnout ka. Okay? So, those are some practical things that you have to consider about knowing yourself. So, first is what is your goal? I think the best way to ano yung goal nyo is ano ba talagang gusto nyo mangyari. Okay? So if you want to have a license, good. If you want to be a top-notcher, better. 'Di ba? Mas maganda nga 'yon, no? And parang ang ano din diyan, maganda din yung para mag-aim ka for top-notcher so that parang sure pass ka, 'di ba? So at least kung kumbaga pag nag-aano ka ng top-notcher, so 100% ang aim mo or 90%, 95% ang aim mo, sure pass ka. 'Di ba? Mag-e-effort ka talaga papunta doon. So at least kahit medyo magkaroon ng mga error, random error, alam niyo naman sa mundo, 'di ba? May mga factors na hindi naman natin kontrolado. At least kung bababa ka ng konti, ayun, nandoon ka pa rin, pasado ka pa rin, 'di ba? And another reason kung bakit gusto ko rin na magkaroon tayo na mag-set tayo ng mga realistic na goal is that I've read somewhere, no, meron akong nabasang isang post na parang nag-aim talaga siya to become a top-notcher. And parang ang nangyari is hindi siya naging top-notcher, pero pumasa naman siya. No? And she felt really frustrated, or she, di ko alam kung she or he ba siya, felt really frustrated. And I, for myself, nung nabasa ko yun, as in nalungkot ako. No, bakit ako nalungkot? Kasi nag-effort ka, 'di ba? And you nagkaroon na pumasa ka. And pumasa ka tapos nakuha mo yung license, 'di ba? And parang hindi, kumbaga, syempre hindi naman lahat is nakuha 'yon. Tapos ayun, 'di ba? She felt bad about it. So, ang nangyari noon is parang nagkaroon ng disproportionate yung goal tsaka yung nangyari. No? So, ako, kaya ako lagi ko sinasabi na mas maganda kung yung goal natin is parang we set the goal, but at the same time, yung parang kung ano man yung mangyari, di ba, open tayo dun sa possibility. Kasi pag hindi tayo magiging open dun sa possibility, dun sa mga goal setting natin, talagang magkakaroon tayo ng problem. Okay? So, ayun. Pero yun, sabi nga ni Gojo, aim for the sky, pero para pag bumagsak ka, nasa bubong ka pa rin. So, yun din yung maganda. So, aiming higher. Okay? But then again, just like any other thing naman in philosophy, no, it still depends on you. So, ikaw pa rin ang masusunod, di ba? Ikaw pa rin ang parang magsaset dyan. Sabi ko nga sa inyo, hindi ako yung magsaset ng goal ninyo. Kayo yung magsaset ng goal ninyo para sa inyo based sa alam nyo kung sino kayo. Okay? So, mas kilala nyo yung sarili nyo, mas madaling gawin yung mga ito. Okay? Kasi if you start your review blindly, that will make you frustrated about the preparation and can negatively affect your review outcomes. Okay? So, mas maganda na alam mo kung sino ka, alam mo kung anong goal mo, alam mo kung anong mag-work for you, no? Based on your circumstances, based on your personality, based on your foundational knowledge, and based on your overall perception in life. It's just that, yung sa akin, yung ganun, no, yung very negative ako sa aking, medyo negative akong tao, no, negative akong tao, so nag-work siya sa akin, no, kasi ang goal, ang ano ko talaga, ang motto ko in life kasi is, hope for the best but expect for the worst. Ganun ako nagpa-function as a human being, kaya ang taas ng anxiety ko. So, but I'm still hoping for the best. So, kayo, no, it's yourself, so it's, it will really depend on you. Kung ano yung magiging goal ninyo and ano yung magiging kumbaga ano yung magiging path ninyo na gagawin nyo based nun nga sa kung paano nyo nakilala yung sarili nyo. Okay? So this is, I think, the most philosophical part ng philosophy ko in learning. Kasi yung susunod, medyo ano na yan. Medyo practical na yan. So next learning philosophy is, ayan, start early. Okay? So I think, sa kanina masyadong malalim, no? So sana hindi kayo masyadong nalaliman, hindi kayo nalunod sa mga pinagsasabi ko, pero dito hindi na tayo malulunod, iaahon ko na kayo sa second pointer natin sa philosophy, start early, no? Mag-umpisa kayo na maaga, and a good thing most of you are starting early, at least yan, may magandang tanong, how early is early, sir? So ang early, I think the earliest talaga is of course at least 1 year, no? Masyado naman siguro, actually masyado overkill na yung 1 year. Pero pwede naman yun, no? Lalo na kung part-time review ka. Pero siguro 6 months before, yun na yung parang pinaka-late. Para sa akin, ha? Para sa akin, yun na yung pinaka-late. Kasi pag 3 months na lang, medyo digahol ka na sa oras ton. DEBSAI pa lang, ubus na yun, no? DEBSAI, ubus na yung dalawa. Okay? Dalawang ba, no? Ano na yun, mauubos sa DEBSAI yun. So, at least 6 months. So, mag-send ka ng 3 months sa DEBSAI, 2 months sa ABSAI, hindi, 3 months, siguro 2 months sa DEBSAI, 1 month each sa mga subjects na lang doon, no? Para, ano, tapos yung the following month, parang chill na review na lang and so on. So, depende. Yun nga yung sinasabi ko, know yourself. Depende sa kakayanan nyo in terms of, kunyari, nagpa-part-time ba kayo? Part-time work ba kayo? Diba? Full-time review. So, depende. Kung full-time review, 6 months is good. Kung part-time na review, pwede na yung 6 months, pero mas maganda ang part-time more than 6 months yung preparation ninyo. Okay? So ako, yung preparation ko nga nun, 8 months siya. So pwede na yun, no? Kasi part-timer nga ako, nag-work ako nun, nag-teach ako, meron akong 30 units of teaching. So senior high tsaka college. So medyo matrabaho yung trabaho ko nun. Kaya matagal din ako nag-review. So starting early is also the key, no? For preparing the board exam. So kayo, nagpe-prepare na kayo, that's good. Okay? So next is dito naman sa ano din sa pag-aaral na mismo, no? Paano ba yung ano ko? Paano ba yung mindset ko kumbaga pag nag-aaral na ako kasi yung mga kanina parang preliminaries 'yan eh. 'Di ba? So this time ano yung parang way ko? Pag nandun na ako sa review session ko, nakaupo na ako, binabasa ko na yung mga materials ko. So first is read to understand and connect ideas. This is how I read. This is how I learn. Okay? Ganto ako mag-aral. So, I believe that learning is different from rote memorization. Okay? So, kung yung rote memorization, yun yung parang i-memorize nyo kung ano yung nasa libro, no? Yung, kung ano yung nakasulat doon, yun yung rote memorization. And I guess, or at actually, meron ng mga evidence naman or meron ng mga research about this. It's different from learning. No? Kasi learning for me is connecting ideas to one another. Okay? So, if you are able to connect one idea to another idea, that is learning. No? For example, why does it rain? Bakit umuulan? Umuulan kasi may water cycle. So, paano yung water cycle? So, yung water cycle, may sun. Yung init ng sun. Ine-evaporate niya yung mga tubig. So, yung evaporation na yon, na-learn mo din yon, yung concept na yon, i-coconnect mo lang siya sa mundo. Diba? Nag-evaporate, pumupunta sa taas. Dahil sa taas, malamig, nagko-condense yung tubig. Dahil nag-condense yun, maiipon hanggang sa umulan na lang. No? Babagsak kasi may gravity. Diba? You're connecting ideas. Hindi ko kailangan i-memorize yun. Kasi, kumbaga, alam po na yung mga ideas kung paano sila nagko-connect. So, that's how learning is, at least for me. Okay? So, how do we achieve that kind of learning? How do we achieve that kind of understanding of connecting ideas? When reading, always ask why. Okay? Bakit? Okay? Bakit sinabi ni Piaget yan? Bakit sinabi ni Freud yan? No? Bakit sinabi ni Adler na mali si Freud? 'Di ba? Bakit 13 hours nag-usap? 13 hours ba? Or 18 hours? Nag-usap si, tignan niyo, hindi ko memorize, 'di ba? Ang basta ang point lang doon is nag-usap sila nang matagal. 'Di ba? Hindi ako magaling mag-memorize, guys. So mababa ang short-term memory ko. So yung pag-memorize ko, it's not ano. So ayun, so bakit? 'Di ba? So, yung pag-ask mo ng bakit na 'yon, you're actually connecting one idea to another, no? The connecting tissue of two ideas is the answer to the question why. So, whenever you read, you always ask why. Okay? So, the goal here is to find the essence or the core, no? Foundation of the concept. Kasi pag alam mo na yung core, alam mo na yung essence, alam mo na yung parang puso, no, ng knowledge, ng knowledge base natin, madali na lang siyang humusbong. Okay? Madali na lang siyang tumubo. Kasi alam mo na yung konsepto eh. 'Di ba? So, isi-simulate mo na lang. O, alam ko yung konsepto ng water cycle. Alam ko yung konsepto ng evaporation, condensation, precipitation. Mabilis ko na lang makonect lahat ng ideas. So, ganun din kay Freud. No, alam ko na yung concept ng unconscious. Alam ko na kung ano yung concept ng id, ego, superego. Bakit sila nagko-connect? Bakit yung mga tao nagkakaroon sila ng problema pag hindi nagkakasundo yung ego, yung superego, tsaka yung id? 'Di ba? Kasi may conflict. So paano yung conflict na 'yon? Yun yung parang personality ng tao, no? Paano i-handle ng ego si e, superego, tsaka si id? So that's the core, no? That's the core of the core of the knowledge. Kapag nakuha niyo yung core na 'yon, kahit paano pa balabaligtaran yung mga questions sa board exam or sa mga quizzes ninyo, no? Magawin man siyang practical, mapagawin man siyang bookish kind of question, madali nyo na lang masagot kasi alam nyo kung saan nanggaling. 'Di ba? Alam nyo kung saan nanggaling yung knowledge na yun. As opposed sa kung alam nyo lang yun nasa libro, 'di ba? What if iniba na bigla yung word? What if ginawa ng situational? 'Di ba? Pag ginawa ng situational yan, ala, lagot. 'Di ba? So yun yung parang disadvantage kung rote memorization lang yung gagawin. Kaya kung mapapansin nyo sa mga lectures ko, lalo na sa mga members diyan, alam nyo to, 'di ba? Hindi ako nagpapa-mnemonics. Wala akong mnemonics. Kasi una sa lahat, para sa akin hindi yun effective. Kasi hindi nga ako magaling mag-memorize. Pangalawa, parang nagkakaroon kasi ng illusion of learning. And I don't want illusion of learning. I want true learning. Okay, so in my studies, no, lagi kong ginagawa yung parang magdidigdip ako. Kukunin ko yung pundasyon. Pag nakuha ko ng pundasyon, yun lang yung pag-aaralan ko. Okay? So that's how I connect ideas. That's how I understand, no? Another tip, whenever I study, no, meron akong di ko nalagay dito sa PowerPoint. Whenever I study, I always have this goal of teaching it to other people. Okay? So what do I mean by that? Parang pag nag-aaral ako, ini-imagine ko paano ko ituturo to sa ibang tao. Okay? So that's also another way of learning. Actually, may science na magbaback doon na parang if you learn a material with the intention to teach it, mas nakukuha mo yung concept, mas nakukuha mo yung core. Okay? Kasi kahit ba nang bubala-balik ta rin, makakapagbigay ka ng example. Okay? So that's another way. So ngayon, kung hindi kayo hindi nag-work sa inyo yung ganong klaseng ano, yeah, Feynman technique nga yata yun, yung ganong klaseng technique, no? Hindi ko pa nabasa kung ano yung Feynman technique, pero naririnig ko nga siya. So ayun, ngayon kung di pa kayo satisfied dun sa way ko ng mga understanding of connecting ideas, I think the Marites method will work for you, no? So what is the Marites method? This is making your readings the chismis session, okay? So lalo na sa psych, madaling i-apply ang Marites method kasi puro malaking chismis ang psychology. I mean, hindi naman chismoso yung mga psychology. No? Pero ang sarap gawan ng T, 'di ba? Lalo na ng TOP. 'Di ba? Masarap gawan ng chismis yung mga concepts sa psychology. Actually, hindi lang naman sa psychology, sa TOP mismo, even sa ABSAI, 'di ba? Even sa ethics. Yan, ethics yung maraming pwedeng gawan ng T, 'di ba? So, ibig ko sabihin sa gawan ng T, hindi naman yung aso yung chismoso na lang. Yung parang yung konsepto ng chismis na hahanapin mo yung kwento, 'di ba? Lagi tayong ganun eh. Gusto nating malaman yung kwento, saan nanggaling. Origin story, kumbaga. Diba? So, find the narrative, the main characters, supporting characters, and the unknowns, no? And make some chismis. And then sa chismis, diba? Ano yung ending ng chismis? Ay, palagay ko ganito. Ay, palagay ko ganyan. Ay, si ano ganyan. Siguro ganito siya. Diba? So, i-apply nyo lang yun sa pag-aaral. Diba? Magaling tayo lahat mag-chismis kasi wired tayo to chismis, okay? So, yeah, take advantage natin yung pagiging chismosa natin, okay? So, ako din naman, no, maano din ako sa T, although syempre ibang klaseng T minsan yung ano, syempre, iba-iba tayo ng taste, diba? Sa tsaa, pero pare-pares naman tayong gusto ng mga kwento. So, pwede nyo ring i-apply yun sa pagbabasa ninyo. Okay? So far, so good na gets ba yung mga pinagsasabi ko dito? Hindi ba masyadong abstract yung mga pinagkukwento ko? Yan. So, I think, nandun yun naman, no? Gets yun naman na parang this is how I study. And, kung napapakinggan nyo yung mga lectures ko, no? I think some of you napakinggan nyo yung mga lectures ko, makikita nyo kung bakit ganun ako magturo. Ito yung mga reason. No, meron nga nagsabi sa akin doon, may nag-comment sa regarding sa mga lectures ko na ang dami ko daw EBAS, no. Ang dami daw akong EBAS sa mga discussion ko na parang filler lang daw. Pero for me that's not a bug, that's a feature, no. Feature ko 'yun kasi whenever I study, I always learn the core. So lagi ako maraming kwento. Lagi ako maraming marites, lagi ako maraming example, lagi ako maraming nako-connect. Kasi ganun ako mag-aral, kino-connect ko sa lahat. Minsan hindi nga related sa psych, nako-connect ko eh. Minsan physics, 'di ba? Ayun, yung precipitation na ano, 'di ba? Nasali ko dito, 'di ba? So, depende yan. Kumbaga connecting ideas nga. So, marami akong ngayon, ilang oras na tayo? 42 minutes na tayo, pang ilang slide pa lang 'to. Dami kong sinasabi, no. Pero of course, I know naman if masyado na ako sumosobra or what not, no. But anyway, that's how I teach, no, because that's how I learn. Okay? So, next, last, ay, di pa naman to last, pero I think this is, connected siya sa mga, dun sa last na, ito, connecting ideas. It's applying your ideas, no? Applying what you learn. So, dito kasi, minsan, napansin ko, no, as a teacher for almost 4 years na, laging dito, minsan, pumapalya yung mga estudyante, no? Application ng mga natutunan, no? Kasi pag minsan alam nila, pag tatanong mo, oh, what is id, what is ego, what is superego, alam nila. Pero pag i-apply na natin, no, yung mga scenario, kumbaga lalagyan na natin ng scenario, mga totoong buhay, minsan nagkakaroon ng problema sa mga estudyante. So maganda, no, before pa magkaroon ng quiz na application type yung mga question, eh, i-apply nyo na. No? I-apply nyo na yung mga natututunan nyo. So, one way to apply is to give your own examples. Kagaya ng ginagawa ko. Diba? Yung ginagawa kong to, pagbibigay ng example is one way to apply what you learn. Okay? So, now, baka yung tanong nyo, sir, paano mag-apply ng mga natututunan? Pwede kayo mag-assess ng ibang tao. Diba? Assess people or situations using the concept you just read. Di naman kayo gagawa ng report, eh. Hindi naman kayo magda-diagnose ng officially, di ba? Pero aminin nyo, di ba? Nung nalaman na natin kung ano yung ABSAI, di ba? May automatic part sa brain natin na nagda-diagnose ng ibang tao. Of course, that is unethical, lalo na kung bigla nyo sasabihin publicly or parang sasabihin nyo yun sa non-psych major, sasabihin nyo yun sa mga ano, syempre, no-low yun, di ba? Pero kunyari, kayo-kayo lang, no? Ikaw lang mag-isa, yung kasama mong psych major din, di ba? Parang meron tayong automatic na response. Uy, parang may pagka-narcy yun, ah. Parang gano'n, di ba? So, yung mga ganun, pwede nyo nang gawin yun sa ibang mga subjects nyo. Like, for example, sa DEBSAI, may nagsabi nga dito, di ka mahal ng mama mo daw. Pero wag naman sabihin diretso yun, di ba? Pero minsan, ganun, di ba? Hindi siya nabigyan ng hope nung bata siya kasi hindi siya nabibigyan ng pansin nung baby siya or something like that. Di ba? Ngayon, kung uncomfortable kayo sa mga totoong tao, pwede naman sa mga fake na tao na lang. So, sa mga fake na tao, for example, sa mga fictional people, diba? Ang pinaka-favorite ko talaga is applying yung mga psychological concepts sa mga films, sa mga novels, sa mga manga, anime na pinapanood natin. Usually kasi, ang maganda naman kasi sa mga anime and manga, hindi sila ganun ka-convoluted. Kasi yung mga totoong tao, convoluted yung mga yan. Okay? Sobrang gulo ng mga tao. So, minsan hindi nag-a-apply yung isang theory sa kanila. Diba? Pero kunyari, yung mga ibang mga fictional characters, diba? Ma-apply mo, lalo na yung yan, archetype, 'di ba? Sa mga isekai na pinapanood ninyo, yung mga bida diyan hero archetype. Okay? Hero archetype lagi yung mga bida diyan. So yung hero's journey meron sila. Tapos yung mga priest nila usually lagi sila yung support archetype, no? Sila usually yung parang fairy godmother archetype. Okay? Tapos meron silang mentor, 'di ba? Yung mga wise old men, 'di ba? So 'di ba na-apply natin sila. So, pwede rin natin i-applyin sa mga backstory ng mga tao. Diba? Yung DEBSAI, pwede mo yan sa backstory. Diba? So, siguro another way of applying your what you learn is having fun with what you learn. No? Kasi for me, it's fun to analyze characters. It's fun to apply yung mga psychological concepts sa mga napapanood ko kasi feeling ko, alam mo yun, naiintindihan ko sila. Diba? So, it's fun for me. Kasi I love understanding the world. Diba? So kayo, ano ba yung fun para sa inyo? So pwede nyong i-apply yung mga natutunan nyo in a fun way. Because learning is fun, no? Learning can be suffering but it can also be fun. So try to do that as much as you can. So another way to apply what you learn is to explain the concepts to your non-psych major friends and family. No? Meron nga sinabi si Albert Einstein, sabi niya, if you cannot understand it simply, you do not understand it enough. Parang sabi niya, if you can explain a concept to a 5-year-old, then you understand that concept already. So, di nyo naman kailangan maghanap ng 5-year-old. No? Kailangan nyo lang maghanap ng mga non-psych major. Diba? So, kung may jowa ka na hindi psych major, no? Ano ba yung trending ngayon na pinapartner sa mga psychology major? Meron ba? Meron ba pinapartner sa mga psych major? So, hindi ko alam, no? Kung ano ba yung trend ngayon. Kasi dati, ang trend yata, siyempre, global, universal na engineering, di ba? Oh, laos na yung engineering. Anyway, so yan, di ba? So, pwede mong explain sa kanila, di ba? O, criminology daw, crime daw. Mag-stick na lang kayo sa kung sining available siguro. May sa mga kapwa nyo psych major, no? Maraming mga ganyan, no? Mga nakakatuluyan nila, mga kapwa nila psych major. That includes me, okay? Marami din ako kakilala na nagkakilala sila during their college years sa psychology and then they end up marrying each other. So, malay nyo, di ba? Kaklase nyo pala yung makakatuluyan nyo. Anyway, so yun. And another way to apply what you learn is at the end of the review session, check in with yourself. No? Ano ibig sabihin ng check-in with yourself? Parang write a summary of what you've learned, no, of what you've read without looking at your notes. No, parang maglabas kayo ng feelings about sa notes ninyo kasi napatunayan naman yun sa laboratory work na pag may feelings na naka-attach sa information, 'di ba? Mas nare-retain mo yung information. Okay? So maglabas ka ng feelings about sa mga natutunan mo. Okay? Gawa ka ng commentary about sa natutunan mo. Ito yung mahilig kong gawin. Nagko-commentary ako sa mga sa mga binabasa ko. Minsan sa side ng book ko, ayan, may commentary sa side ng book ko. Bakit na sinabi to? Ay, parang weird to. Ganun. Pwede niyong gawin yun. Okay? Write about experience in your reading and studying. And actually doing this can also manage your stress too. Kasi nakaka-stress minsan mag-aral, di ba? For example, na-frustrate ka. Parang di ko nagigets yung part na to. Pwede mong isulat, no? Ano yung part na hindi mo nagigets? And then suddenly, pag sinusulat mo na, magigets mo na bakit hindi mo siya gets. And that's the first step of learning, di ba? Pag alam mo kung hindi mo ano yung hindi mo alam, magandang balita yun. Kasi mas madali na lang na parang alamin kung ano yung gagawin mo na susunod. Okay? So ito yung parang application of what you learn. So don't forget this, no? Ako, ito yung way of applying. Yung mga iba, they apply via practicing, 'di ba? Yung mga drills na tinatawag, yung mga quizzes, that's also one way to practice. But for me, ako mas gusto ko yung manggagaling sa akin, no? Parang top to bottom yung ginagawa ko, no? From top to bottom. Tama ba? Top to bottom yung ginagawa ko, yung from my mind I will produce, 'di ba? Yung iba naman from the from the quiz tapos sa answer rin nila. No, reductive. Ako inductive ako. Okay? So that's how you learn. Okay? That's how that's how you apply what you learn. Okay? So nagigets pa ba? So ito hindi siya masyadong practical, no? It's just my own opinion. There are no shortcuts, no, in learning. Okay? So, maraming mga nagkalat sa internet na mga study hacks, no, yung mga shortcut, ganyan. Pero para sa akin, di sila nag-work. Ang nag-work lang na study hack sa akin is yung Pomodoro, no? Pero na-internalize ko na yung Pomodoro, so hindi ko na talaga siya ginagawa ng merong alarm. Pero yun, siguro effective yun. Pero the rest, yung parang magbabasa ng ganito, bibilisan yung ganito, parang hindi nag-work sa akin. No? Nafo-frustrate lang ako kasi dapat sasabihin nila, oh, matututunan mo to in just a few days, no? Kasi hindi ko matututunan, nafo-frustrate ako sa sarili ko, so hindi ko na lang ginagawa. So ako ay cover to cover kind of learner, so lagi kong binabasa yung buong libro, kaya nga starting early is the key ulit. Okay? Pero of course, buhay nyo yan. Hindi ko naman kayo pipilitin kung anong gagawin nyo, no? Of course, you can take your shortcuts, no? Lalo na kung dun kayo nag-work. Kasi I know some people talaga na hindi nila kailangan yung... Hindi nila ginagawa yung ginagawa ko pero pumapasa sila. Minsan, mas mataas pa nga yung nakukuha nila sa akin. Meron din ako kilala na nag-board exam na yung hindi talaga siya nag-review. No? Yung parang nag-depend lang talaga siya. Kasi magaling naman siya nung college siya. No? Yung kumbaga... Nag-aral talaga siya nung college siya. Tapos nung nag-review siya, parang hindi siya nag-review ng sobra-sobra. Nag-review na lang siya parang months before. Pero nakuha niya pa rin yung exam. Okay? Pero syempre, hindi yung sobrang taas, di ba? Pero nakuha niya pa rin yung exam. Mas pataas pa nga siya sa mga ibang nag-prepare, di ba? Parang may mga tao talagang ganun. So, yun nga yung sinasabi ko, know yourself. Okay? So, it just so happens na I myself, ito yung alam ko, ito yung nag-work para sa akin, so ito yung ginagawa ko. So, ganun din sa inyo. Okay? So, sana all favorite daw ni Lord. So, ito pa, another, dinagdag ko lang din to just recently, yung consistency over intensity. No? Huwag kayong masyadong ma-pressure sa sarili nyo na parang hindi kayo nag-aaral ng intense. No? Small steps. Small step is enough. No? It can have compounding effects kasi given more time. Kaya nga, babalik na naman tayo sa starting early. Diba? Mas maganda yung natututo ka 1 chapter a day. Kesa magbe-binge reading ka, tapos ang maintindihan mo lang 2 chapters. Diba? Mas maganda 1 chapter a day kasi minsan may ano din eh, may capacity din yung brain natin, diba? Lalo na pag una-una pa lang, yung parang bagong sabak ka pa lang sa board exam training mo, yung pubaga parang sa running, first time mong tatakbo, hindi ka talaga magtatagal, diba? So, dapat, ano lang, yung chill lang, diba? Siguro this day or this week, 1 chapter a day, tapos, mapapansin mo, next week, kaya mo na yung 2 chapters a day. Kasi nag-build up ka na ng endurance. Diba? Tapos yung 2 chapters a day, magiging na siyang 3 chapters a day. So, mas nagiging intense ka without you noticing. Kumbaga, hindi mo kailangan mag-effort ng malaki. Ang kailangan mo lang mag-effort ng konti, pero dapat tuloy-tuloy. Okay? Daily consistency is better, it's better than a burst of intensity. Because if you are consistent daily, madali na lang maging intense, no? On some of your workouts or some of your drills or some of your review sessions. Okay? And too much intensity kasi is not good. You're prone to burnout if that's the case. So train your neurons first before doing your review marathon. Okay? And I think this is the last, no? Lastly is enjoy the process. Journey before destination. Yun lagi yung sinasabi na yung board exam sa journey. Okay? Lalo na yung training sa board exam journey yan. So find ways to make your review session less of a suffering session. Kaya nga consistency over intensity. Huwag nyo masyadong ipilit. No, yung parang sakto lang na tuloy-tuloy. So whenever you feel bad, sad, angry, or frustrated, do not study. Kasi ma-associate niyo yan sa negative feelings. And always remember your why so you can do your how. So dito naman babalik yung goal mo. Ano bang goal mo? So madali na, pag alam mo kung anong goal mo, madali na lang kung ano yung gagawin mong susunod. And lastly, start early in your review. Kasi pag maaga ka nag-umpisa, di ba? Mas madali na lang yung biyahe. Okay? Hindi ka ano, kumbaga, hindi ka magmamadali. 'Di ba? Parang sa ano lang 'yan, pag nagko-commute tayo, 'di ba? Pag maaga tayong umalis ng bahay, mai-enjoy natin yung biyahe. Kasi hindi masyadong traffic, no? Pero syempre depende kung sa kayo nakatira, no? Sa amin kasi kung maaga kang umalis, medyo hindi man traffic. Pero kunyari, late ka nagumpisa, late ka nag-commute, 'di ba? Sobrang stressful ng mangyayari. So ganun din, 'di ba, sa review, parang mas magumpisa ka nang maaga, mas masaya yung magiging journey mo sa review mo. Okay? So, do you have any questions or clarifications sa mga ano ko, sa philosophy ko so far? Parang tagal natin, no? Actually, yan yung bulk ng ano natin. So, start early, nag-review ng every 3 AM. Grabe naman, literal eh. Yeah, pag-aanoy din natin yan, yung parang anong oras ba yung magandang review. Mamaya tatanong na, iyaano natin, sasagutin natin yan. Okay, siguro tuloy-tuloy na tayo para mamaya mas marami tayong ma-question and answer, no? So, recommended learning plan, paano yung mga pagkakasunod-sunod, no? At saka content. So, where to start? Marami nagtatanong nito sa akin. Ito yung lagi ko sinasabi, ideally, mag-umpisa ka sa TOP. Baka may magtanong, sir, bakit may TOP? Di ba wala na pong TOP? Meron pa. Yung TOP nakascatter yan sa 4 na subjects. Kasi sa DEBSAI, ABSAI, Psychosis, and IO, may TOP dyan. Okay? So you can never remove TOP. No? TOP is not there, but it is there in spirit, sabi nga nila. Okay? Wala na siya, pero nandyan pa siya. Nag-umaaligid-aligid. Okay? So, mas maganda ako pag-aralan niyo yung TOP. Ngayon, kung ano kayo, yung nagmamadali kayo, meron naman akong mga content sa TOP na yung mga summarized version. Diba? I think if nag-effort naman kayo nung college kayo, gets nyo na siya. So, refresher yung gusto nyo. Yun, yung mga content ko. Nag-promote bigla ng content. Eh, no? So, yun. Pwede nyo panoorin yun. And then, mag-umpisa kayo sa DEBSAI. Bakit DEBSAI? Kasi DEBSAI yan yung pinakamatagal, pinakamadami, and pinaka-basic siya. No, marami kang ma-apply sa DEBSAI, maraming mga topics sa ma-apply sa assessment tsaka sa ABSAI pag nauna ka sa DEBSAI. Okay? So, another reason is that kaya ganito yung pagkakasunod-sunod. DEBSAI and ABSAI, magkamag-anak yan. No, lalo na sa neurodevelopmental disorders, 'di ba? May DEBSAI diyan. Tapos yung etiology ng mga disorders, nag-uumpisa yan minsan pagbata, pag-adolescent, 'di ba? Ano yung mga risk factors? So DEBSAI mapag-aaralan mo na ng konti yan. So pagdating mo ng ABSAI, hindi ka na masyadong nangangapa kasi kumbaga, ay oo, nabasa ko yan sa DEBSAI. So mabilis ka na lang sa ABSAI nun. Then sa ABSAI, syempre, assessment yan ng mga taong nasa abnormal spectrum. Sa pagpupunta ka ng assessment, nasa normal spectrum ka naman. So, assessing normal people. So, hindi ka masyadong malalayo. And then, yung IO, syempre, out of place yan, lagay mo lang sa huli. Joke lang. So, yung IO talaga, hindi ko gusto kaya ako hinuhuli yan eh. No? Although, yung isang reason din kasi yung IO nagkaroon ng sudden changes last year. Kaya parang last ko na siyang nilagay noon, no, sa review namin. But anyway, kung gusto mong unahin yung IO kasi napaka-unique mong tao, ayan, sige, unahin mo yung IO, wala nang problema. Ngayon, kung gusto mo mabilis kung ikaw naman yung taong mabilis magsawa, pwede ka magsabay-sabay. na may mga kilala akong ganito, yung pinagsasabay nila yung dalawang subject para hindi sila magsawa. So yung magandang ipagsabay is TOP and DEBSAI, Assess and ABSAI, syempre, et chapwera ulit si IO. Okay? Solo ulit si IO kasi walang nagmamahal dyan. De, joke lang. So yung IO, last siya kasi wala siya masyadong kaparis sa mga sa mga naunang subject. And then the flash, kung gusto mo mabilisan, ayan, DEBSAI, Assess, IO, ABSAI. Bakit hinaling ABSAI? Kasi yan usually yung parang favorite ng mga tao. So hindi na nila kailangan talaga masyadong reviewin yan. Diba? And then, of course, lastly, it really depends on your foundational knowledge, your interest, your personality, and your schedule. Again, know yourself. Ano ba yung parang circumstances mo sa buhay? Kung kaya mo ba yung ideal, better. No? Kung pwede ka sa mabilis magsawa, maganda din yun. Okay? Kung ikaw si The Flash, ayan, gawin mo yung DEBSAI, Assess, IO, ABSAI. Okay? So, ayun. Sir JP, 85% ako si HRA, tapos ngayon di ko siya lang. Grabe naman. Pero mataas na yan, 85%. Yung IO ko noon, 81 lang ata ako dun sa sa board exam. Hindi ako nag-HRA eh. So, yun. Ako na inuuna least favorite kasi baka wala na akong energy sa IO ko. Pwede din, no? Pwede din ganun. Unahin yung pinaka-IO mo, di ba? And then, ako, pero sa board exam kasi, no? Minsan kahit IO mo yung subject, pag malapit na yung board exam, magkakaroon ka ng energy. No? Sa experience ko, ganun eh. Pag malapit na yung board exam, bigla ka magkakaroon ng burst of intensity, di ba? Kaya nga maganda na may consistency ka eh, para pag nandun ka na dun sa adrenaline, di ba? Madali mo na lang magawa eh, kasi hindi ka naninibago, yung parang, uy, kayang-kaya to, di ba? Kasi adrenaline plus training equals best performance, di ba? So maganda yun. Maganda naman na ihuli mo yung IO mo, di ba? Kasi magkaka-energy ka dyan whether you like it or not. Okay, so recommended references naman, of course, TOP, Fives and Fives tayo. Abnormal Psychology, Barlow and Durand. DSM5 TR, I think hindi pa gagamitin yung TR. Kasi kaka-release lang ng TR, pero you can never go wrong naman kung magpa-5 TR ka na. Ngayon, may mga nagtatanong din sa akin, sir, okay lang ba na DSM5 TR na lang? Hindi. Dediretsuhin ko, hindi. Mas maganda yung Barlow and Durand. Kasi nung college ako, DSM5 lang ang pinagawa sa amin, and then di ako satisfied. And nung board exam, parang hindi naman lang DSM-5 yung pag-aaralan doon. Nandun yung etiology. Wala namang etiology sa DSM-5. Okay? Ano ba yung etiology? Yung cause, explanation, biopsychosocial approach, integrative approach. Nasa Barlow and Durand yan. Okay? So, mas maganda. Actually, mas maganda kung Barlow and Durand na lang. Huwag na kayo mag-DSM-5 TR eh. Pero, of course, kayong bahala dyan. No? Maganda kung mapag-aralan nyo yung dalawa. DEBSAI, Papalia, and Soundtrack. Si Papalia, makuwento siya. No, marami siyang example, marami siyang mga segue si Papalia. Kung gusto niyo yung gano'n, yung maraming chismis si Papalia. Ngayon kung gusto niyo direct to the point, mag-soundtrack kayo, no? Kung talagang masokista kayo, mag-soundtrack lang kayo. Kasi nabinasa ko sa soundtrack, parang grabe naman 'to, masyado kang diretso, boy, ganun. Pero si Papalia parang ihehele ka pa niya, no? Yun nga lang yung risk kay Papalia, medyo nakakaantok siyang magsulat. Kaya pick your poison na lang, okay? Sa assessment, Cohen and Swerdlik yung prefer ko. Si Kaplan, pare sila ni Soundtrack, very direct to the point si Kaplan. And mas si Kaplan kasi interview and behavioral assessment siya, no? Cohen and Swerdlik yun, mas academic yung niya, yung writing niya. Tsaka nagda-dad joke siya, which I appreciate, no? Kasi yun yung humor ko. So, sir, gagawa din po kayong quiz sa DEBSAC? Yes, pero hintayin nyo muna yun dahil medyo madami-dami yun. Shaffer and Kip po sa DEBSAC. Hindi ko sure, di ko pa nabasa si Shaffer and Kip. No, pero marami nagsasabi sa nung nag-board exam yung Papalia talaga yung parang naging nila, no? Naging reference. Okay? Sabi parang kakwentuhan Cohen, yes, no? Ganun si Cohen, parang siya yung yung friend mo, ganun. Yung friend mo lang na nag-sasabi, oh, ganito yung assessment, bro, ganyan, di ba? Yeah, welcome kay Zel Serrano, member siya ng Human Learner, welcome. Salamat sa support. Ayan. Kaya po ba 1 month per subject? Pwede. Depende sa inyo, no? Depende sa mastery nyo dun sa subject. Ngayon, kung di nyo masyadong master yung subject, kulang yung 1 month. Kung master nyo siya, mas okay siya. And then lastly, ang pinaka gusto ng lahat, IO. Ang daming mga sources, no? Dati amot lang yan, yung si amot, yun lang yung parang basis. Pero ngayon dahil may organizational part na, so dumami sila. Nung may nakausap ako nag-board exam dati, hindi ko alam kung nandito siya, nandiyan ba si Gerald? So nag-reach out siya akin, tapos yun yan, sinabi niya na parang mas marami daw yung kay Desler sa HRD. No, marami daw din sa Desler. Pero marami din naman nag-comment, no, na parang yung organizational theory na diniscuss ko dun sa lecture videos natin sa IO is nakatulong din sa board exam nila. So, I think yung mga ito, yung kay Gareth, Landy, Machinsky, Rigio, yan, pwede nyo rin silang mabasa. Okay? So, ang gawin ninyo, kunin nyo yung TOS last year, tapos hanapin nyo yung mga chapter sa mga libro na to. Okay? That's the best way to go about IO kasi wala talaga. Feeling ko hindi sila nag-base sa isang book lang. Okay? Parang kung meron nag-base man sila sa isang book, hanapin pa natin kung saan sila nanggaling. No? So, ayun. Okay, so now, may tanong. Recommended learning plan for full-time reviewers. Sa mga full-time reviewers, you can never go wrong naman kasi, di ba? You can never go wrong pag full-time review ka. Pero ako, to be honest with you, I highly recommend na you pick up a job. No? Can be a part-time lang. Para hindi kayo masyadong ma-burnout. Kasi kung puro review lang kayo, puro aral lang kayo, parang nakakasawa. Okay? So, kung kaya naman, no, na mag part-time job, pwede, no, para din mabawasan yung kung meron. Kasi may iba, no, meron akong naririnig na parang nagigilty sila, na parang nakatambay lang sila sa bahay, di ba? So, para mag-get rid naman yung ganong guilt, no, pwede naman kayo mag part-time. Ngayon, kung fully supported naman kayo ng magulang nyo, no, and there's nothing to worry about that, okay lang na mag full-time kayo. But, of course, first you need to know which method is effective for you. Some prefer reading, some prefer listening, and some prefer both. So, again, knowing yourself. And then, pinaka-effective for me, no, is doing a morning or afternoon review. No? Pero mas maganda yung morning talaga. No? If you feel like you're a night owl, at least try a morning review for a week and then compare a difference. No? But again, siguro depende yan sa biological prime time nyo kasi iba-iba tayo. May mga iba na effective sila kapag madaling araw. May iba na effective sila pag hapon. No? Late hapon, may iba na effective sila pag umaga. Ako, personally, mas effective ako mag-review usually mga 4 p.m. No? 4 p.m. and beyond. Mga siguro hanggang 8 p.m. Pero kaya ko din ng morning. No? Ngayon kung morning, usually, madaling araw. Pinaka-ma-effective sa akin yung madaling araw. So again, ihanapin nyo. No? Pero yung usually in general daw, morning review, yung parang effective. And for full-time reviewers, for the love of God, please take a break during your weekends. No? Mag-break pa rin kayo kasi hindi pwede yung tuloy-tuloy kayo. Kailangan mag-recover ng brain ninyo. Okay? So, ayan, yung sa mga full-time reviewers. Ngayon, sa mga part-time reviewers naman, ito yung mga it depends lagi. No? Assess your current circumstances. Have at least one day block for your review. Ito siguro yung parang ma-recommend ko. Huwag kayong mag-review during your work hours or your work days. Huwag kayong mag-review nun. Kunyari, Monday to Friday yung work ninyo. Huwag kayong mag-review ng Monday to Friday. Bakit? Kasi pagod kayo nun. No? Baka sabihin niya, sir, bago pumasok sa work, hindi rin effective 'yun. Kasi distracted ka, papasok ka sa work eh. 'Di ba? So mas maganda weekends. For example, Monday to Friday, Sunday mag-review ka. Kasi yung Saturday nun, pahinga mo 'yun. Ako nun Sunday ako nag-review na nagwo-work ako. Sunday, mag-uumpisa ako 1 p.m. No, pupunta ako ng cafe ng 1 p.m. pero mag-start pa lang talaga ako 4 p.m. kasi dun pa lang talaga ako nagiging active. Okay? So, ganun yung ginagawa ko and then up to sawa na yun. Okay? So, ilang hours po ang idea na pag-aaral per day? It depends on many factors, mainly your own preference. Pero yung pinaka-recommended, at least an hour a day. Pwede na yung at least an hour a day and then mag-build up ka na lang. No, mag-build up ka na lang. Kunyari, this day, 1 hour, or this week, 1 hour. Next week, gawin mo 2 hours or 1 minute and 30 seconds. Basta unti-unti. Huwag niyong bibiglain yung utak ninyo. Okay? Huwag niyong bibiglain yung utak ninyo kasi magtatampo yan. Pag nagtampo yan, mag-burnout yan, mahirapan kayo lalo. Okay? So, ayun. Yun naman yung ano ko dyan. Isa pang pinaka-magandang gawin is mag-warm up kayo. Diba? Yung mga nag-review sa mga members ko, na baka gusto nyo na sumali. Ang ginagawa daw nila is papanoorin nila yung short videos ng channel natin and then parang yun yung warm-up nila para pagpupunta na sila sa lecture videos, parang naka-wire na yung brain nila to study. Pwede din gawin yan. Okay? So, ayun. And then some tips and tricks during review. Matulog kayo ng maayos. I know I'm also guilty of this. Di ako mabilis makatulog. So I have problems sleeping, but as much as possible, have enough sleep before you review. Kasi kahit anong review ninyo, kung kulang kayo sa tulog, walang papasok sa isip ninyo. All-nighters do not work. Okay? Mag-review lang kayo pag meron kayong enough na sleep. And then try not to check your social media during your review. Kasi alam ko naranasan nyo na to. Yung sasabihin, ay mag-break muna ako, mag-TikTok muna ako. No? Yung 5-minute break mo, magiging 2 hours yan, kakascroll mo. Okay? So as much as possible, ilayo nyo yung phone ninyo. O kaya ilabas nyo yung phone ninyo na walang social media. Pwede yun. Okay? I-log out nyo yung mga social media ninyo. Okay? Medyo masakit pero kailangan 'yan, okay? Para walang distraction. And then take breaks, no? Yung taking break is also important kasi muscle yung brain na 'yan. So kailangan nag-contract, nag-relax 'yan. Pag laging contracted 'yan, wala. Hindi yan mag-grow, no? Kailangan mag-rest nga. May nabasa nga ako dito, 'di ba? Kailangan mag-recover ng muscle. Yung brain natin parang muscle din yan. So remember, the quality of your review is not always correlated with the length of your review session. No? May nagtanong kanina dito, sabi, sir, ano yung ideal na length? Yun nga, it doesn't really, kumbaga, it depends on you eh. May mga iba nag-review sila for 1 hour pero high quality yung review. May mga iba naman nag-review sila for 5 hours tapos hindi nila nag-gets yung nag-aaralan nila kasi pagod na yung utak nila o kaya na-distract sila sa social media, di ba? And so on. So, focus lang, di ba? Parang mag-ano kayo dun sa quality over quantity. And the goal here is to learn, okay? Not to finish the book or the material. Kasi pag nag-learn kayo, di ba? Susunod na lang yung finishing of book and material. Okay? And start early para matapos yung book. Babalik na naman tayo doon. So now, the next question is, review center po ba or self-review? Of course, it depends on so many factors. No? You can never go wrong sa mga board review centers. Diba? Hindi ka magkakamali dyan. So if you have the budget, if you have the time, and it aligns your priorities and your circumstances, go ahead, mag-review center ka. Now, if some of these factors is an issue, then self-review is possible. I know a lot of people na self-review lang yung ginawa nila. That includes me. Okay? Kasi, marami yung, yun nga, hindi iba yung priority ko, no? Wala akong budget, to be honest, no? Hiniram ko lang yung budget ko for that, yung enrollment ko sa Spark. Hiniram ko sa nanay ko, no? Binayaran ko yun. Ganun kami sa bahay, eh. Parang, pautang ng 8K. O, sige, tapos, binayaran ko kasi nagtatrabaho na ako nun. And then iba yun yung priority ko and then circumstances ko. And I know some of you, no? Iba-iba yung mga circumstances nyo. So sometimes self-review is the most parang ano, pinaka-best, no? And actually it is doable. Ano, marami nang pumasa na self-review lang. And actually yung mga self-reviewers that includes me, no? Parang I've thought of a way on how I can help. Okay, yun yung parang, actually, that is the goal of my channel talaga, no? To help students to self-review. Lalo na ngayon sa panahon, lalo na nung pandemic, di ba? Talagang dahil ang hirap ng online class noon. So, minsan, ang ending is magsa-self-review na lang yung mga tao, yung mga students. So, kaya ginawa ko yung channel ko. No? And this is yung extension nung ganong klaseng aim or ganong goal ng channel ko is in-extend ko na sa mga board exam self-reviewers. No, kaya parang ngayon, eto, yung ginagawa ko, no? Yung ginagawa ko na helping you to prepare the board exam, sharing what I know about the board exam, and of course, sharing the lectures, no? Sharing the knowledge I've accumulated during my studies para naman magamit ninyo at makapasa kayo sa RPM board exam ninyo. So, if you are interested, no, sa mga sinabi ko kanina and sa learning philosophy ko and how I teach, no, and you want to learn, you want to self-review, of course, you can always join our review membership lectures, no. Alam ko, yung mga iba dito, yan yung mga may scroll sa mga names nila, yan mga members natin sila. Nag-ano sila sa live lecture natin every Saturday and then meron din sila mga recorded lectures, diba? So, may dalawa tayong pwedeng salihan sa channel natin. First is yung BLEP Review Live Lec. So this is $5.99 a month. So pag sasali kayo sa channel natin, meron kayong access sa mga recorded lectures natin, no? TOP, ABSAI, Psychases, yan, DEBSAI, no? Ano na yan, parang halos kompleto na. IO na lang ang kulang dito sa live lect, no? $5.99 a month. Pero every Saturday may lecture tayo. So for example, this Saturday, 'di ba? Mag-aano tayo, magle-lecture tayo sa IO, tutuloy natin siya. And then hanggang sa matapos natin. Now, kung gusto niyo ng mas marami pang perks, no? Pwede kayong mag-join as Blep Review Advance. $8.99 a month siya. So, complete lectures for TOP sa lahat ng subjects na. Meron na din practice quizzes. Although yung practice quizzes, ano pa lang siya, sa assessment pa lang, no? So, practice quizzes, assessment pa lang. So, ano pa yan, dinadagdagan pa natin siya. And then may discussion, so discussion of answers din tayo, DOA, no? Parang dead on arrival lang yung pag nakita nyo yung scores ninyo. By the way, yung mga scores ninyo, bibigay ko pala sa 15, sa Friday, no? Isa-send ko na yung mga results nyo sa Friday sa mga nag-test na. Okay? So, $8.99 a month lang siya. So, I think that that is very reasonable price na kasi kung i-compare natin sila sa mga online online review centers, parang nasa 8K, tapos minsan kailangan isang bagsakan or minsan nahati sa isa sa dalawa. So dito, at least 'di ba, monthly siya. Ngayon kung hindi kayo din niyo gusto yung services natin, pwede naman kayo mag-cancel anytime, 'di ba? Para kumbaga kunyari, di nyo trip, di ba? Wala nang problema kasi iba-iba tayo ng learning philosophy. Pero kung trip nyo, no? Kung baga na you somehow parang nakakaano kayo dun sa the way I teach, the way I learn, no? The way I give ideas. Ayan, pwede kayong sumali para naman, ayan, gusto para makatulong, no? Sa mga ano nyo, sa review session niyo, sa preparation nyo for the board exam. Okay? So, para makasali, i-click nyo lang yung join na sa baba. Kung ilalagay ko dito, ayan, nandyan. Tama ba dyan? Yan, join. Click nyo yung join dyan. Tapos lalabas yung mga options, no? And then, anin natin yan. Sir, sa 899 lang ba mga quizzes? Yes, sa 899 lang, no? So, live lectures lang yun dun sa 599. Okay? So, ayun. So, I hope this, this presentation helped, no? And then, kung gusto nyo, kung gusto nyo pang mas sumali sa mga review sessions natin na kung saan in-depth talaga, yun yung ano ko, siguro yun yung parang pinaka ma-offer ko na service sa inyo na in-depth yung mga lectures natin, as in talagang hahalukayin natin yung foundation, hahalukayin natin lahat para mas maintindihan at mas lumawak pa, no? Lumalim pa yung knowledge nyo about psychology para pag mag-exam na kayo, di ba? Masasagot nyo ng maayos yung mga tanong sa board exam. Okay? So, in summary, let's wrap it up. This is, kung gaano natin yan, first is of course, start early and then know yourself. Learn by connecting ideas to one another. Apply what you learn, consistency. And lastly, of course, lagi ko naman sinasabi is you always enjoy learning. Okay? So, ito lang mga final thoughts. Know yourself before embarking the journey. So again, all of these are just recommendations. At the end of the day, that journey is yours to take. No, I will not take it from you. That's yours. Okay? But if gusto niyo sumama, kumbaga gusto niyo sumama din sa ano, no? Kumbaga samahan ko kayo, 'di ba? Pwede naman kayong sumali sa ating membership. And again, do not compare your journey to other people's journey. Iba-iba tayo ng circumstances, iba-iba tayo ng sa buhay, no? So focus on yourself, no? And then lastly, prepare early so you can enjoy your journey, and review is the journey, board exam is the destination. Okay? Siguro naman, no? Kung meron man kayong mga tututunan dito, kumbaga kung may isang bagay akong gusto kong hindi nyo makalimutan dito sa presentation nito is starting early. Halata ba na gusto kong ipukpok yun sa presentation? So yun, siguro yun yung parang kalimutan nyo na lahat ng mga napakinggan nyo sa akin. Basta maalala nyo lang na mag-umpisa kayo ng maaga. Okay? So, tapos kayo ng bala kung anong gagawin nyo. Okay? So, ayan. So, ayan. Do you have any questions or clarifications so far? Ayan, no? So, sabi dito, ma-apply ko rin po kaya yung philosophy nyo kahit hindi naman talaga first choice ang psych. Alam ko na sarili ko na hindi ko po talaga gusto ang psych but due to circumstances, nagtuloy lang po ako. Hindi ako sure. No? It's I guess that's yours to ano din kasi may reason eh kung bakit mo tinuloy. 'Di ba? Ako, yun yung masasabi ko. May reason kung bakit mo tinuloy yung psych. 'Di ba? May reason. And yung reason na yun siguro yun yung magpo-propel sa iyo, no? To study further. Okay? So yun. So how to join po Sir JP? Yan, click nyo lang yung join dyan sa baba, no? Kung pinapanood nyo ako ngayon ng full screen, tanggalin nyo muna yung full screen. Tignan nyo sa baba. Sa tabi ng subscribe, no? Tabi ng subscribe meron dyan join. So click nyo yung join. May lalabas na parang window sa ano, sa YouTube. And then hanapin nyo yung ano, Blep Live Lek or Blep Advance. Okay? Depende sa kung anong gusto nyong piliin. Okay? So, yun. Ayan. You're welcome. So, do you have any questions ba or clarifications? No, lakihan ko yung ano, lakihan ko yung mukha ko. Grabe. Ang dami ko sinabi. So, I hope you learned something, no? So, if you have questions, now is the time para magtanong kayo ng mga questions ninyo. So, may tanong dito, saan po kayo nagmaster? Secret muna yan. Although, kung member ka, minsan sa mga videos ko nasasabi ko kung saan ako nagmamasters. Sir, saan po kayo nagpo-post ng quiz? Sa ano? Sa, sinasend ko sa yung link sa email. Ipopost ko sa community post yung link for the directory natin. Okay? Sir, paano po pag hindi naka-start early? Mag-start pa rin nonetheless. Because if you do not start in the first place, syempre, you will not get anywhere. So, sometimes you don't have to overthink. Sabi nga ng Nike, just do it. At saka early pa naman ngayon. No? Early pa naman ngayon. Sir, questions from my partner. Saan po magandang mag-masters ng clinical psych? Hindi ko alam. Ayoko mag-ano ng school, no? Baka mabalikanan ako or something. Yan. Accessible pa rin po ba yung old quizzes? Kaka-join lang po. Yes, magsasend ako sa mga new members, nagsasend ako every Saturday ng mga quizzes, no? Every Saturday ako nagsasend. Ayan, sabi, early bird catches the license. That's true, no? So, start early talaga. Sir, paano po ngayon pala magsasubscribe? Live na po ba kami nun sa mga lectures nyo sa previous class? No, not necessarily because we have recorded lectures, no? So, you can access yung mga recorded lectures na yun pag kahit ngayon kayo mag-join. Yung mga na pag-live lecturean natin simula last year, no? Ma-access nyo sila pag nag-join kayo. Magpo-post din po ba kayo ng public lectures for DebSec? I'm posting actually yung mga summarized version, no? Actually, I'm working on cognitive development theory of John Piaget. Oh, gumagawa na ako ng script kanina. So, i-upload ko yun probably by Monday. Yun, mga nag-upload ako ng mga ganong mga summarized lecture naman. So, para makatulong din. Sir, paano maging magaling sa pagsa-self-review? Consistency is the key. Okay? Consistency and starting early. Yun yung masasabi ko in self-review. And syempre, magandang mga reference, no? You can never go wrong sa mga books, no? Pwede, it's quite possible to learn from books lang. Pero I know some people na parang hindi sila ganun ka-comfortable kung book lang, no? Pero kung kaya yun, why not? Pwede naman yun. Diba? Sir JP, nag-take po ako ng quiz na sinenyo pero quiz number 1 lang tinake ko kasi di pa po ako tapos psych assessment. Lalabas pa rin po ba yung score ko? And yung ibibigay ko lang na score mo is yung, ano, yung tinake mo. Yung mga hindi mo tinake, hindi ko bibigay yung score. So don't worry. Hindi mo pa naman tinake, diba? So wala pang ano yun. Hindi pa counted yun. Sir, ilang items po usually mga quizzes? 20 to 25 items lang. 20 to 25 items. Tinitignan ko pa kung gagawa akong mock exams eh. Kaso baka pag gagawa ko ng mock exams, malapit na yung exam. Or baka exam na, no? So, kaya hindi ako mag-make ng promise sa mock exam. So, mga quizzes lang muna. Sir, anong perks of subscribing? Magkakaroon pa ba ng certificate award? Hindi ko mapapromise yung award, no? Kasi meron tayong technical limitations. Kasi pag nagjo-join kayo dito, hindi ko nakukuha yung mga actual names ninyo, di ba? Very limited yung information na makukuha ko. So, hindi ko mabibigyan ng award or certificate. No? And some members, ayaw nilang, they want to remain anonymous din. So, ayun. Ma-access ko pa rin po ba yung dating quizzes? If ngayon lang po pa-member, yes. Every Saturday, nagsasend ako ng link. Tuwing kailan po yung live review, sir? Every Saturday. Saturdays, 10:30 AM hanggang 4 PM. Yan. Yan, ang daming tanong regarding sa membership, no? So, thank you for your interest. So, I hope, no? And actually, that's my goal, is to help, no? Yung mga self-reviewers. And actually, open din to sa mga meron ng review center. Marami sa mga nag-review sa akin last year, meron silang review center. Tapos, parang supplementary yung ginawa nila sa, ano ko, sa mga lectures ko. But I think, no, pwede naman, kumbaga, they can stand on their own. Yung mga lectures na binibigay ko, they can stand on their own. Pero kayong bahala, nabuhay nyo yan. Kayo pa rin na masusunod. That's your journey to take. I'm just here to help you in case you want help sa journey ninyo. No? Para kung ano, para kung guide. Ganun, no? Para kung, oh, dito ka. Samahan ko kayo. Dito tayo. Parang ganun. No? Parang ano lang, no? Hiking. Yung mga tour guide sa hiking. Ganun. Actually, mas accurate yung ganun. Tour guide sa hiking. Sir, isasend pa po yung correct answers sa quizzes kahit late na po answeran. Hindi ko isasend yung mga answers, pero magkakaroon tayo ng discussion of answers by April. No, by April, iyan natin yan. Ipag-usapan natin kung saan kayo naging tama at saan kayo nagkamali. Sir, advance package po ang may access for quizzes? Yes, advance. No? Yun sa advance membership. Sir, okay lang po ba gumamit ng TOS-based reviewers? Yes, why not? No, pwede naman yun. Mas ano yun, parang mas pinpoint siya. Parang mas parang condensed version. Yun nga lang, no? Sabi ng mga dating nag-take, parang may mga items daw na wala sa TOS. So, yun lang yung masasabi ko. Sometimes daw may mga ligaw na items na wala sa TOS. So, yun lang yung risk ng mag-focus sa TOS-based na reviewers. Yes, sir. Ako po nag-review center. Parang want ko din magpa-member dito. You're always welcome, no? Welcome na welcome kayo dito. So, maraming ano. Actually, di naman sa ano, pero yung top 1 last year, si Sinag, isa siya sa mga pioneer members ng channel nung last year. Nag-member din siya sa JP Buduan. Kasama yung mga ibang nasa RPM tweet din. Kaya nabigla ako, grabe sa Twitter pala, ang dami. Dami pala nag-join, no? So, shoutout sa RPM tweet pala, no? Hello sa inyong lahat. Yan. So, may tanong pa? Nag-enjoy ba kayo? Ay, nainip. Ang dami sinabi. Pero yun, maraming salamat ulit, no, sa mga sumuporta dito sa natin, sa live stream natin. I know some of the members medyo familiar kayo sa mga diniscuss ko kasi diniscuss ko na sa inyo to way back last year pa. Dinagdagan ko lang ng konti tsaka kinontextualize ko lang sa board exam preparation. Ito yung orientation. yung presentation ko, yun yung orientation nyo sa akin noon last year. So baka yung iba sa inyo familiar sila. So again, very, very thankful ako sa mga members natin, no? And sa mga magiging members natin, maraming salamat din. Maraming salamat sa support kasi when you join our membership, hindi lang kayo yung natutulungan ko, natutulungan nyo din ako, no? To support the channel and then so that I can produce more content pa, no? For the general public. So maraming salamat. So, ayun, Sir, factor analysis video po sana sometime soon. Tignan natin. Sir, pwede ba kami magpatasa sa inyo? Ang dami nagpapatasa sa akin last year din, no? Pero parang logistically impossible siya. Kaya hindi ako maka-oo sa mga yan. So, yun. Last call. May mga tanong pa ba? May mga clarifications, no? May mga gusto pa kayong sabihin? May gusto kayong i-clarify? No? Meron kayong gustong i-reklamo? Hindi, joke lang. Tulfo, reklamo. Meron ba? Bet kayong enlightened membership. Nilagay ko lang yan. Baka sakali. Pero wag nyong i-click yan kung wala kayong budget for. Ano lang yan? Yung parang why not? Lagay ko, di ba? Kaya nandyan yung ano natin dyan. Shopee store po, sir, para sa mga nakatasang lap. Grabe naman yun. Ang weird nun, ha? Kailan ba yung ano? Ay, hindi. Tapos na yung word exam nun kasi sa PAP, eh. No? Tapos yung PAPJA pala, it's online. So, PAPJA sana, eh, no? Sir, ano pong pinagkaiba ng independent variable and DVHU for experimental psych namin? Kahit short explanation lang. Independent variable, yun yung nagpipredict sa value ng dependent variable. So, let's say, for example, caffeine content and alertness. Diba? Caffeine content or caffeine, yung caffeine na ininom, yun yung magdedetermine kung gaano ka-alert yung isang tao. Okay? So, independent variable yung caffeine, pipredict niya yung dependent. Kumbaga, dependent si dependent variable sa independent. Yun lang siya. Okay? So, yun. Sir, mga lecture mo, ang sumalba sa akin sa pre-board subject ng 4th year ko. Thank you, sir. You're welcome and congratulations. Nag-accept po kayo, sir, ng speaking engagement sa universities po for boards din po sana sa inyo, Fairview. I'm not accepting face-to-face muna. No? Face-to-face speakership, medyo hindi ako, ewan ko, no? Shy ako, de joke lang. Mas gusto ko yung online muna. As of now. No, as of now. Maybe magbago, hindi natin alam. So, you can send me an email naman. Email nyo ako kung paano, and then I will see kung what I can do. Pwede naman. Yan. Sir, may copy po kayo ng discussion ng answers. Parang i-upload ko din siya. No? Parang live session din siya, tapos magiging accessible siya sa mga advanced members. So, pwede nyong panoorin yung discussion ng answer. Pero sa advanced members lang yun. Okay? Kasi lectures lang yun sa LiveLec. Yeah. Yan. Meron pa ang tanong? Sir, madami po bang difference yung iba't ng book reference per subject? Wala naman. Wala namang pinagkaiba, no? In terms of content, wala silang pinagkakaiba usually. Siguro merong isang chapter or two na dagdag yung isa. Pero madalas, ang pinagkaiba lang nila is yung approach ng pagsusulat. Yun nga yung sabi ko sa inyo, di ba? Kunyari, si Papalia, tsaka si Santrap. Same lang halos yung content nila. Siguro nagkakaiba-iba yung pagkakasunod-sunod, pero same lang yung content, iba lang yung atake. Si Santrap, direct to the point. Si Papalia, very nanay. Yung ano niya, very nanay yung approach niya. Ibig ko sabihin ng very nanay, very nurturing, yung parang susuportahan ka niya, ganun. Kaya minsan nakakatulog ako pag binabasa ko si Papale kasi nakakaantok siyang basahin. Nakakalma, ganun. Si Santrak hindi, parang bato kang babatuhin dun eh. Sir, pwede po ba kahit hindi na mag-cover to cover sa DebSai? Hindi. Kailangan nyo mag-cover to cover dyan. Pero siguro if gusto niyo mabilisan sa progress niyo sa DEBSAI, you can try to read the summary ng mga development. Okay, yung mga kunyari, ano yung parang physical development ng infancy. Parang ano yung pinaka end goal. Kasi sa infancy, ang end goal doon is makapaglakad sa physical. 'Di ba? Sa adolescent, magkaroon sila ng identity, sa emerging adulthood, magkaroon sila ng parang path. Diba? Sa middle adulthood, parang second adolescent yan. Diba yung mga ganun? Parang alamin, parang kunin niyo yung parang goal nila. Diba? You can always, check the TOS, no? Try nyong answerin yung TOS kung nagmamadali na talaga kayo sa DEBSAI. Kung umay na kayo sa DEBSAI, katulad ko nung dinidiscuss ko yan. Kakaumay ang DEBSAI. Sobrang dami. Yun. Ano pa? Yan. Naantok na din ako. Diba? Sabi sa inyo eh. Si Cohen, di ka antokin kasi magda-dad joke siya randomly eh. Diba? Yung mga iba na nabubwisit sila kay Cohen pag nagda-dad joke siya. Pero ako nag-enjoy ako. Siguro dahil ganun din yung humor ko. No? Mga dad jokes. Hindi ko lang alam sa mga new version. Kasi yung version na binabasa ko, yung college pa ako eh. Nag-enjoy ako dun. Wala na masyadong pagbabago sa mga version. Usually, nag-revise lang sila para lang magbago yung version, para kumita sila eh. Tapos yung nirevise lang nila, may examples, ganyan, para mas maging relevant. Okay, in terms of content, para parehas lang naman. Yan. So, effective po ba lecture videos someone not fond of reading po? I think yes, no, kasi parang you're just listening. Yung iba nga habang nagluluto daw sila ng almusal, habang nagbabiyahe sa jeep, nagbabiyahe sa tricycle, ganyan, naglilinis ng bahay. Ginagawa kong podcast, no? And that's actually good. That's actually okay, 'di ba? Yung parang mas productive kumbaga, 'di ba? Habang naglilinis ka, natututo ka pa. Parang radyo, ganun. Buti na lang may training ako sa pagdi-DJ, hindi, joke lang. Yung nanay ko kasi dati siyang DJ. Siguro naman ako. Yung pagiging DJ niya, yun lagi ako nagsasalta na para walang dead air, katulad niyan, walang ano. Kasi kailangan magsalta eh. Pag di ka nagsalta sa radyo, magbabayad ka, no? Pag dead air ka sa radyo. Sabi ng nanay ko. Pero in person, hindi ako ano, madaldal. Pag hindi ako kakausapin, hindi ako magsasalta. Pero pag naka-live ako, ang dami ko sinasabi. Okay, pag nagtuturo ko, ang dami ko sinasabi. Ayan. Sir, okay lang po ba na maglalay na lang sa lecture nyo kahit di na mag-book? I do not recommend that. Pero kung comfortable kayo doon, why not? No, but ako hindi ako ano doon. Hindi ako satisfied na 'yun lang yung gagawin niyo sa review ninyo. At least man lang basahin niyo yung summary ng libro, no? Basta dapat may companion yung discussion ko. Kasi hindi ko na believe it or not, no? Believe it or not, hindi ko nako-cover yung buong libro pag nagdi-discuss ako. And there are sometimes na yung mga example ko is very contextualized, no? So kung kayo yung tipo ng estudyante na gusto nyo kung ano yung nasa libro, yun yung malalearn ninyo, medyo hindi kayo magiging satisfied sa discussion ko, no? Pero kayong bahala, no? You can always do that naman, but I do not recommend it. Okay? Cool, para mamumusar sana. Oo, nagano yun. TV announcer dati yun. Naman ako sa kanya. Iniisip ko nga, mag-podcast kami ng nanay ko eh. Parang ano, tatanayin ko siya paano niya ako pinalaki, ganun. Interview. Maganda ba yun? Mare-reveal yung childhood ko kung anong pinanggagawa ko sa buhay ko ng bata. Yung kunyari, magbubukas ako ng cocoon ng mga ano. Yung tatay ko kasi nagtatanim ng mga laman. Yung mga caterpillar. Tapos maghanap ako ng cocoon nung bata ko. Tapos bubuksan ko kung anong laman. Ayun. O kaya naman yung ano, yung mga tinatanong ko na anong kulay ng dinosaur, ganun. Ayan, dead air na. So siguro that's it, no? That's it for today muna. So I think we've been streaming for 1 hour and 35 minutes. I hope I entertained you enough, no? And I hope na nabigyan ko kayo ng knowledge, na natulungan ko kayo sa preparation nyo for the board exam, no? Nadagdagan ko yung knowledge nyo regarding learning, regarding preparation, no? Regarding anything, no? Sa mga na-share kong insights sa inyo, sana nakatulong, no? And sana kahit pa paano, no? Parang na-lesson yung suffering, na lesson yung pagiging sucky ng pagte-take ng board exam sa mga pinanggagawa ko sa buhay. By the way pala, speaking of di ko alam, no, pero yung meron akong sinend kasi or ginawa na parang meron akong ginawang Google Sheets para sa mga members natin, na open din naman para sa mga non-members, ng mga links, no? Links kung saan pwede niyong makuha yung kumbaga links ng mga links ng mga videos natin. So ayan, sinend ko sa chat. So click niyo lang yung ano na yan, yung link na yan. Mapupunta kayo sa isang spreadsheet na kung saan nandoon yung mga topics and then nandoon yung link ng mga videos natin, no? Para madali, para ma-track ninyo kung saan na kayo. And sana ano na yung ano nyo. So, ayan. Thank you po, lalo na dun sa spreadsheet po. Sobrang helpful din. You're welcome. It's nakakataba ng puso na-appreciate ng community yung binigay kong spreadsheet kahit hindi siya ganun ka-aesthetic, no? Pasensya na, hindi aesthetic yung ginawa kong yung ginawa kong spreadsheet. Edit nyo na lang, no? Edit nyo na lang para mas maging aesthetic. Kasi alam niyo naman ako, medyo boomer na ako, no? Sa paningin ninyo. Pero millennial ako, guys. So, yun lang. I guess that's it, no? Maraming salamat. It's 9:05 PM na. Maraming salamat sa pag-tune in. Maraming salamat sa pag-support sa mga members natin na directly sumusuport sa ating channel. Thank you very much. Without you, I cannot do this on my own. So, sa mga magme-members pa, I hope na makatulong yung mga content na ibibigay ko sa inyo. And sana makuha natin yung board exam, no? Sana pumasa tayo. Sana makuha natin yung license natin this 2024. And sana maging masaya kayo, no? Kahit life is suffering. But in suffering, we find meaning naman, di ba? Yung meaning ng pagsasuffer natin for this board exam, it's, I tell you, pag nakuha nyo na yan, it's something of an achievement, no? I cannot promise that you will be happy forever kapag nakuha nyo na yung license nyo, but I can assure you na there is this feeling of satisfaction that you worked hard for it, no? You gave your effort, you gave your all, and then you achieved something. Okay? So that's it for today. I hope you're somehow ready, no? Para sa inyong board exam, and sana makatulog kayo ng maayos later. At again, kahit pa ulit-ulit ako, maraming salamat sa inyo. And don't forget to start early in your review. And of course, enjoy learning. So maraming salamat. And see you again, guys, sa mga magiging members tsaka members natin on Saturday. Okay? So yan. Thank you so much din. So hanggang sa muli, guys. Paalam. RIP Akira Toriyama. Bye-bye. Bye, guys. Thank you for tuning in. Magpa-sounds tayo, outro. Mga members, alam nyo na to. Bye!